Okay, welcome po sa lahat. Sa araw na ito ay pag-uusapan natin ang isa na namang sit-up na napakadaling intindihin at ginagamit natin sa pagtitrade sa PSE at dito sa crypto market. So, bumili tayo ng TLM sa kandilang ito. At nagdagdag pa po tayo. Ayan po, bumili tayo ulit. So, isishare ko sa inyo kung bakit pumasok ako sa trade na ito at nagdagdag pa. So, nakikita nyo sa chart natin ay gamit natin ang Heikin Ashi candle. So, bago ang lahat, paalala lang po muna na ang video ito ay hindi po isang rekomendasyon. Isishare ko lang po ang sit-up na ito na maaring makatulong sa inyong pag-trade. Kasi ginagamit ko po ito sa pag-trade sa PSE at pati dito sa crypto market, na maaari pong makakatulong sa inyong pag-trade. So, gamit natin ang Binance platform. So, kung wala pa kayong account dito sa Binance platform, ilalagay ko yung link sa description. Just click it para makapagbukas kayo ng account. So, nasa screen po natin ang chart na TLM, daily time frame, at Heikin Ashi na kandila. So, makikita natin dito ang price ni TLM ay bumaba hanggang 0.10. So, ito na yung all-time low ni TLM. Saka umangat siya din, bumagsak, nag-bounce sa area nito. Umangat na naman at bumagsak. So, ito yung kinoconsider natin na isa sa mga support ni TLM. At dito, nag-bounce siya sa area ito. So, dito, nag-bounce siya sa area ito. At nagkaroon ng uptrend channel support. So, ang pinaka-basic na rule sa trading, bibili po tayo malapit sa support. Kaya po bumili tayo sa kandilang ito. Nag-bounce, nagkaroon ng uptrend, trend line support, at malapit din siya sa support ito. Kaya dito tayo bumili sa kandilang ito or sa area nito. Or maaari natin sabihin sa price na ito. Then, ang next ay titingnan natin ang kandila. So, kapag pula po ang kulay ng kandila at nasa baba ang mga wick nito, ibig sabihin po niyan ay pababa pa po yung trend direction ng isang stock katulad nito. At hihintayin natin magbabago ang size o ang laki ng kandila katulad nito. Lumiit na yung kandila. So, this area ay makukonsider natin na buy area. So, ulitin natin, kapag pula ang kandila at ang mga wick ay dapat nasa baba ito, mga wick na ito, ibig sabihin downtrend pa ang isang stock. At kapag nagbago na ang size ng kandila at lumiliit ito, nagpapahiwatig na maaaring magbabago na ang direksyon ng merkado. Kaya, kinukonsider natin ito na buy zone o buy area, lalo na itong kandilang ito. At nagbago nga ang trend direction mula pababa, nito ngayon ay umakyat. Nagbago rin ang kulay ng kandila at ang mga wick ay nasa taas. Ibig sabihin yan, pataas yung trend direction. At maghihintay tayo na magbabago na rin ang size ng kandila. So, katulad nito, lumiit ang size ng kandila at nagpapahiwatig na maaaring magbabago na naman ang direksyon ng merkado. At totoo nga, bumagsak na naman ang price ni TLM. At pagdating dito, kikita natin ang kandilang ito na maliit. Kaya dito tayo bumili. So, napakadali lang, di ba? Tatandaan lang natin na kapag pula ang kandila at ang wick ay nasa baba, ang trend direction ay pababa pa, at maghihintay lang tayo ng pagbabago ng size ng kandila. Katulad dito, dito tayo bibili. So, kung titingnan mo, bumagsak din siya. Pula ang kandila, nasa ibaba yung wick at nagkaroon ng maliit na kandila. So, dito tayo bumili. Malapit sa trend line support at nagkakaroon ng up trend line channel. Katulad din dito sa kabila, kung titingnan natin, nagkaroon din ito ng up trend line channel. At sa exit naman, maaari mong susundin ang Heikin Ashi din. Katulad nito, paakyat siya at magbibinta ka kapag maliit na yung mga kandila. So, pwede mong gamitin yung exit signal or depende na sa'yo. Kasi kung susukatin natin ito, dito tayo nakabili sa kandilang ito. Susukatin natin yan hanggang dyan. Mayroon na yung approximately 38%. Hindi po tayo nakapag-exit kanina dahil mayroon po tayong trabaho at hindi po tayo online. Pero ang kandilang ito ay nagpapahiwatig ng reversal katulad nga dito. So nagpapahiwatig ng reversal. So susundin lang natin muna ang Heikin Ashi candle. Okay? So maghihintay pa tayo kung saan tayo mag-i-exit. So itutuloy ko na lang po ang video para matapos po. Nag-exit na po tayo. So yun nga, kapag happy na po tayo sa gain natin, maaari na po tayong mag-exit. Pero maaari din natin susundin kung ano ang sinasabi ni Heikin Ashi na ang setup nito ay reversal. At para malaman natin kung ano talaga ang galaw ng merkado at para sa guide din natin no, sa pag-exit ay pupunta tayo sa lower time frame. Halimbawa, itong 1 hour. So, dito nakikita natin na lumipad si TLM. So, nung nakita natin lumipad nga siya, tinaantok na tayo. Para makasigurado, naglagay tayo ng sell order or stop limit sell order dito sa 0.2681. So, ito malapit sa guhit na ito, 0.2681. So, nung bumaba siya, tinamaan niya kaya na-filled yung sell order natin or nabintahan tayo. So, makikita natin yan dito. Ayan po. TLM, nabigyan tayo sa 0.2681. So, kung susukatin natin from 0.1697 or kahit banda dito sa 0.1 kahit dito sa 0.17 kahit dito sa 0.1790, susukatin natin papunta dito sa 0.2681 para malaman natin kung ilang porsyento ang kinita natin. So, yan, 0.267, kahit hanggang dyan sa 0.2, dito, no? 0.2, yan, 0.2655. So, mayroon po tayong 48% na gain. So, happy na po tayo na nakuha natin yung 48% gain. So, mas mabuti na yung nakakasigurado kasi alam naman natin na mataas talaga ang volatility ng crypto market. So, hindi natin alam, isang tweet lang ng isang kilalang tao ay maaari na nitong baguhin ang direksyon ng merkado. Maaring pag-ising natin kinabukasan o maaring sa next hours o susunod na oras ay bubulusok na ang presyo nito. So maganda na yung nakalabas tayo at safe na tayo kung magkakaroon man ng buhusan. At kung sakaling magkakaroon naman ng magandang buy signal ay papasok tayo ulit. Or kung magkaroon man ng confirmation na reversal na talaga, ay pwede tayong makapasok ulit. At kung sakaling opposite ang mangyayari at bubulusok ito, sasadsad ang presyo sa baba, safe na po tayo kasi nakalabas na tayo. So, yan lang po. Sa video ito, gamit natin ang Heikin Ashi, pulang kandila at nasa baba yung wick. Sabi pababa pa yung trend line at maghihintay tayo na magbabago yung size ng kandila at maliit. Ito yung buy signal natin. Dito tayo bibili. So, dito nakikita natin bumagsak. Yan. Dito tayo bumili sa kandilang ito na malapit naman sa support at nag-bounce siya sa areang ito at nagkaroon ng uptrend line support. So, sana po ang video ito ay nakatulong sa inyo. At maraming salamat sa patuloy niyong pagsusuporta sa atin. Kahit paminsan-minsan na lang tayong nakakagawa ng video dahil busy po tayo ngayon. So ito ay isa sa mga setup na madali lang talagang intindihin na ginagamit natin sa pag-trade sa PSE at dito sa crypto market. At kapag wala pa kayong account sa Binance Trading, so pindutin nyo lang ang link na ilalagay natin sa description. At maraming salamat po at sana huwag niyong kalimutan i-like, mag-subscribe at pindutin na rin ang bell notification button para lagi kayong nauuna kapag mayroon tayong bagong videos. Salamat po!